Isang street sweeper ang dumulog sa ating programa. Ang inaing ni Rinel Ferrer na mula pa sa Piudoran, Albay ay ang kanyang 3 taon nang iniindang pagliit ng kanyang 2 binti at paa. Ang kanyang kwento, panoorin po natin ito. Ako po si Rinel Ferrer, taga Barangay 5, Piudoran, Albay. 27 anyos na po ako. 2 taong ko na po yun yung pigtitio sa ining na mamatian ko. Taong 2023, yung pigbuat ko sa basura. Tapos, 2024 ko na minati. So, talagang paluin na talaga. So, alos di na ako makatindo. Nagpunsya, nagmamanhid lang banda digdi ko. Sa may baba, kung pinabayang ko lang, tapal-tapaling daw na pagod ako madadara. Hanggang sa siguro mga 3 bulan nag-agi, talagang di na ako nakatindo. Po ma'am na, kung ko da ipong kusog, halos pagpipirat ko pong magtindo, mapagalon ko. Dahil po kaya pagdaing alalay. Nagatrabaho po ako dyan sa market. Utility po ako. Ay binuhat po akong sa dasakong basura nali po sa kanal. Tapos so kanal, di na nagabalda so tubig. Kaya pinarsa ko talaga linigon so kanal. Kaya sabi ko, loy-loyan ko sa naman. Kaso talagang hindi ko kinaya sa dasakong iangat. Bagangani ako sa tumadismahin ng pagbuhat ko. Biglang puminitik so banda didi ko, kinabaga nagmanhid. Pinabayang ko lang po. Hanggang amo na po na mamatian ko. Mas lalo din ako gado ma'am nung nagkayo di bagyo. Nagkuan ako, nag-CR taw na ako. Baga naudaan akong balance sa ning banyo. Buminagsak ko di. Kaya naman, amo na to, mas lalo na lugod naglala. Di na talaga ako nakatindo. Tanong mo una, kapag kukuan pa man ako, nakapagloy-loy pa man ako dyan, nakapag-agi-agi pa man ako, nakakabitsan ako dyan sa tubo. Maski pa pa naiwag ko sa tail ko. Nga amo na maski ikuan ko siya. Pero naiangat ko siya ma'am, pag dyan ako sa igdaan, naiangat ko siya. Pero pag nagtitindog, sibot na talaga. Pero siyang ko siyang itindog, sige na niyang kubog-kubog, magibog. Talagang uda ako pahingalo dyan sa market nung nagatrabaho ako. Magpun mo yan ma'am ni minsan, nagbaba ako din sa balay, alas 3 ding maaga. Huli ako sa mga banda na ako na, magto na. Minsan alas 9, alas 10 ako sa. Tapos balik naman ako sa pagkahapon. Hanggang Domingo tabi yan ma'am. Ang trabaho ko sa ako sa palya. Amo nagada din nga ni ma'am sa sabi na nasubran sa igos. Nasa nga na po ma'am, talagang hindi na po ako nakapag-agi. Amo sana di tabi ma'am, hindi naman sana ako sa pinakasirong sa balay ko nakapag-iwag-iwag. Nakapirambis naman po akong pa-check up sa ospital. Halos po, di ninda matukoy kung ano talagang pinaka-kwasa na mamatian ko. Tanga na po, gusto ko manggilayon po ma-check up ang gilayon. Tabing, maski pa pa maraman ko kung ano talagang pinaka-kwa na namamatian ko. Mabulong po ako. Sana makapag-agi manggilayon po ako. At yan ang panawagan ni Tatay Rinel patungkol sa kanyang kalagayan. At para sa detalye, makakausap natin mismo si Rinel Ferrer mula sa Piudoran, Albay. Mga ilang buwan or taon mo na itong iniindang sitwasyon mo, Rinel? Sa 3 taon na po, ma'am. Sa loob ng 3 taon, nakapatingin ka ba sa doktor? Opo, ma'am. Nakapatingin naman po ako. Kailan yung huli mong pagpapasuri sa doktor? Yung 2024 pa po, ma'am. Okay, ano yung sabi ng doktor? Ano daw yung diagnosis at kumusta daw yung kalagayan mo? Yung pang ko po, ma'am, na yung nakapagpa-extra po ako, ma'am. Yung sa banda baywang ko lang po, ma'am, yung na-extra. Yung sa likod po, hindi naman po, ma'am. Okay. Napuli na po ng may bukol pa po pala ako doon sa may bandang taas sa likod ko. Rinel, kumusta yung ano mo ngayon, yung sitwasyon na dahil sa kalagayan mo yan, paano mo na itatawid yung pang-araw-araw? Tulong lang po ng kapatid ko po, ma'am. Aside sa kapatid mo, sino pa yung mga naaasahan mo, Rinel? Yung nagkukuhan lang po sa akin, minsan yung kapatid ko, nababae dyan sa may Baanawan, sinusuporta naman po ako sa pagkain. Tapos yung minsan naman po yung asawa ko dyan sa Maynila kasi may karamdaman din po yun. Sinusuporta naman po ako kahit konti. Kayo ba ay may anak na, Rinel? May Mr. Father po ako, 2 po yung namin. Kumbaga po ako yung pangalawang tatay doon sa 2 niyang anak. Bago pa man nangyari itong pagkaka-aksidente mo, ano yung dati mong trabaho? Street sweeper po ako dyan, ma'am, sa market. Tagawalis po ako dyan sa Street palengke. sweeper. Posible ba na dahil sa iyong trabaho, syempre ang paglilinis, talagang mahirap na trabaho yan. Nakatayo, nakaupo, nakatuwad.
lahat na lang ginagawa mong posisyon, kaya mahirap talaga. So ngayon, maaari ba na nang dahil din dyan, kaya lumambot yung buto mo? Ano sa tingin mo, Rinel? Umpisa po kasi nito ma'am, may binuhat akong basura na isang sako dun sa kanal. Para pong may lumagatok dun sa may likod ko, dinayaan ko lang po kasi hindi ko naman po alam na magiging ganito. Ngayon, huminto ka na sa pagtatrabaho, tama? Opo ma'am, maminto na po ako. Paano mo natutususan aside doon sa nababanggit mo na binibigyan kang tulong ng mga kapatid mo? Aside doon, wala na talaga ikaw na napagkukunan pa ng pang-araw-araw na pagkakakitaan. Wala na po ma'am. Rinel, lumapit ka sa aming programa sa Ako Bicol Party List. Ano yung kagustuhan mo na may abot na tulong sa'yo, Rinel? Gusto ko lang naman po ma'am na makapasika po ako. Na-straight po yung likod ko. Hindi naman po ma'am. Dahil medyo matagal-tagal na din nung huli ka nagpasuri sa doktor, ang gusto mo ngayon, mapacheck upan ka sa muli. Opo. So makinig ka rin, dahil para sa maaring matanggap ng tulong mo, nasa kabilang linya na ng ating telepono, si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, nasa kabilang linya ng telepono itong si Rinel. Miss LB, maaari po bang matulungan ng Ako Bicol Party List si Rinel para mapasuri sa doktor? Yes po, ma'am. Ang gagawin lang po ni Tatay Riniel is magpapakuha uli siya ng referral sa RHU since matagal na po yung last check-up niya dito sa amin. Dahil muna siya sa RHU, pa-refer siya dito para po mabigyan natin siya ng tamang gamot o tamang laboratories ba na kailangan niya. Una niyang gagawin ay kumuha siya ng referral sa RHU at dadalhin dyan sa opisina mo, Miss LB. Yes po, kukuha muna si Tatay ng referral sa RHU nila sa lugar kung natagasaan siya. And then dadalhin niya dito sa BRSMC para ma-check upan siya dito and then mabigyan siya ng tamang mga prescription ng doktor kung anong talagang dapat na kailangan gawin sa kanya. So the moment na matingnan siya ng doktor at magawa niya itong lahat na maibigay niya lahat ng kinakailangang dokumento, halimbawa kay merong gamot na kakailanganin at merong kakailanganing isa sa ilalim sa laboratory, matutulungan po si Rinel ng Ako Bicol Party List. Yes po, basta pagka lahat na po naman available na serbisyo sa atin sa BRSMC, pwede natin ibigay ng libre kay Tatay Riniel. Ayun. Wala siyang babayaran. So Rinel, napakinggan mo si Miss LB. Kailangan niyo lang daw po humingi ng referral sa RHU at dalhin ito sa kanyang opisina. At lahat po ng kakailanganin niyo, kung may gamot, kailangan niyong isailalim sa laboratory examination, ay sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Opo ma'am. Maraming salamat po. Maraming salamat, Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Rinel, handa ka na ba na magpatingin sa muli sa doktor at para malaman kung ano yung kalagayan mo ngayon? Opo ma'am, handa na po ma'am. Okay. So ano yung pakiramdam mo ngayon, Rinel? Masaya po ma'am kasi tagal ko na po hinihintay ito. Opo. Na sana po matsikapan po ako ulit. Huwag kayong mag-alala, Rinel, dahil aalalayan po kayo ng aming team para naman po ay ito pong kagustuhan nyo na mapatingnan po sa doktor ay mangyari po. Opo ma'am. Ano yung gusto mong mensahe para kay Mrs.? Sana makauwi ka na, masikaso mo man lang ako kahit paano. Kasama man lang tayo kahit ilang kwan lang, kahit mga ilang linggo lang, na kumandamang na masikaso mo ko, makita mo na din yung kalagayan ko. Ramdam ko rin yung kagustuhan mo na kahit pansamantala makasama mo si Mrs., masikaso ka, dahil alam mo yung sitwasyon nyo ngayon, so siya yung nagtatrabaho para masuportahan ang iyong pangangailangan, especially sa medical. Opo ma'am. Okay. Sa muli, maraming salamat sa iyo, Rinel, at yung wag mong kakalimutan, yung bilin sa iyo ni Miss LB, kailangan yung kumuha ng referral sa RHU at dalhin sa kanyang opisina. Opo ma'am.